Mga kakaaro, nakita ulit po natin si Idol JP Bagtas. Nakita din po natin si Idol Kapantas, si Kuya Idol Konsi Banong TV, dan si Idol Sasabon. Wow, si Idol Bibi Ligaya. Mua, si Idol Elbes Part. May B si Idol Manigos Vlog, at Idol Josa Explorer, at Idol Mads TV, and Josa with Love Team. Si Idol EG Wow, Eddie Wow. At nakasama po natin ang mga riders ng Pangasinan. At syempre, may family Pangasinan vloggers. At nagpa-picture rin po kami ng mga idol ko. Kaya andito ang mga logo ng mga idol ko. Hinahanap ko din si Kakaaro. Kamusta na po kayong lahat mga kakaaro? Andito po tayo sa Bimali, Pangasinan. Dahil may charity riders event po tayo dito at kasama ang mga Pangasinan vlogger. Grabe mga kakaaro, ang daming riders dito sa Pangasinan. Dahil nagsama-sama ang mga riders ng mga Pangasinan. So ayan mga kakaaro, palakad na kami papuntang evacuation center. Dito lang po sa Bimali, Pangasinan. Dahil dito gaganapin ang charity riders events. So ayan mga kakaaro, may nakasalubong po tayo mga riders. So ganito ang uso ngayon mga kakaaro. O diba? At syempre andito din ang mga taga San Carlos. Are kababayan ko mga kakaaro. At shout out kay Kuya Baking ng taga San Carlos. Kaya shout out sa taga San Carlos na riders. At syempre andito din ang ating idol team Direk RG. Napakagaling na director dito sa Pangasinan. At syempre binigyan din kami ng candy ni Idol. Ay pwede nang tumakbo ng kandidato. Jokes lang po. Kaya sayaw pa more Direk RG. Yan ang direct namin. Kasama po natin si Idol Josa, si Idol Kapantak, tan si Idol EG Wow, Eddie Wow, tan si Idol Laika TV. At syempre mga kakaaro, nakita din po natin si Idol JP Bagtas. Ay gwapo si Idol ko. Tan si Idol ko man. So ayan mga kakaaro, andito na po tayo sa loob at mag-a-attendance po tayo. So ayan mga kakaaro, yung mga kasama kong vloggers, abang busy po sila, ay pa-video-video po lang po tayo. At shout out po kay Sir Papa Board. Thank you po Papa Board dahil napasama po tayo dito sa events. Kaya thank you very much Sir Papa Board. Ayun po si Sir Papa Board. Kasama din po natin si Idol JP Bagtas. Andito mga favorite nating mga idol nating kakaaro. At syempre mga kakaaro, may nakakakilala po sa atin. Solid Team Kakaaro. Hindi ko po akalain na may solid followers po tayo dito sa taga Bimaloy. Ay Team Kakaaro. Kaya shout out sa Raya Solid Team Kakaaro tayo. Ay magangangana iray ka followers tayo mga kakaaro. At syempre mga kakaaro, kasama po natin ang iba't ibang rider ng Pangasinan. At thank you mga kakaaro dahil mayroon na naman tayong certificate na natanggap. Kaya thank you Charity Riders for One Philippines. My first charity events na nakasama po ako. At andito din ang mga logo ng mga Pangasinan vloggers. Hinahanap ko nga si Kakaaro. Ayun oh. At mayroon po ulit sulit na kakaaro na taga Bimali. Kaya shout out po sa inyong lahat na sumusuporta po sa atin mga kakaaro. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong lahat mga team kakaaro. Dahil hindi po kayo nagsasawang suportahan ako. At syempre kasama din po natin si Idol Don TV. At ang ganda ni Idol Bibi Ligaya. At syempre, hindi rin nagpahuli ang mga riders. Nagpa-picture taking po sila. Ang daming mga riders ang nagpunta po dito. Kaya thank you po sa inyong lahat. At syempre, lahat ng sumali po dito ay may pa-rappers po. Kaya sinusulat po namin ang mga pangalan namin. At syempre, dumating din si Idol Sasabon. Nilapitan ko din si Idol JP Bagtas para naman magpa-picture taking po kami. At may remembrance po din tayo. Para naman may remembrance po ako sa aking idol. Iniidolo ko po siya, mga idol. Ayun tuloy mga kakaaro, napasayaw tuloy po kami ni Idol. At syempre mga kakaaro, may kantahan at sayawan pa po. Kaya napasayaw din po si Kuya Rider. So ayan mga kakaaro, magpapa-rappers na po si Sir Papa Board. Kaya congratulations po sa unang nanalo. At congratulations din kay Kuya nanalo ng t-shirt. Dahil nabunot ang pangalan ni Idol JP Bagtas, ay kumuha siya ng ibang mananalo. Ang baybay ni Kuya Idol JP Bagtas. Kaya ang nanalo ay si Don TV Vlog. Congratulations! Congrats Idol Don TV! August 2023 at Binmalay Evacuation Center at Binmalay, Pangasinan. Signed by the beneficiary representative, Joy Janes Velasco. This is awarded to our consular, Konsi Banong TV. Yan, picture kayo ng beneficiary.
Congratulations po kay Sir Idol Consi Banong TV. At nanalo din si Idol Eddie Wow. Eddie Wow. First time to ko no mga kagaro. Kaya wow na wow si Eddie Wow, may idol. At sumayaw din po si Idol Bibi Ligaya. Wow, napakagaling ni Idol Bibi Ligaya. Nag-iisang ligaya na idol namin. At ikaw lang yung Bibi Ligaya. At syempre mga kagaro, sumayaw din si Idol Ronan's Adventures. Ahahay! Ang galing naman ni Idol. Ahahay! O diba, ang galing ni Idol sumayaw. Kumanta din si Idol Katangkad Maning TV. This certified to present to Pangasinan Vloggers for their support and effort participation contributed at the success of the charity given this 13th day of August 2023 at Binmaloy Evacuation Center, Binmaloy, Pangasinan. Signed by the oldest staffs of this event. Thank you very much. And another certificate of appreciation. This is certified by the Pangasinan Vloggers. The certificate of appreciation given by the beneficiary, the family of Velasco, to help and love support given us given this 13th day of August 2023 in Malay Pangasinan Evacuation Center. Given the beneficiary representative, Joy Janice Velasco, and charity organizer. Thank you. Yan po guys sa beneficiary. Maraming salamat. Yan. Okay, thank you. Nilapitan po natin si Kuya Idol Kapanta. Ay para naman magpa-picture po kami. Para naman may remembrance po ako. At syempre nakita din po natin si Idol Kuya Consi Banong TV. Shout out sa Team Pangasinan Vloggers. Dahil gutom na po kami mga kakaaro, ay naghanap po kami ng mga makakain dito sa Binmalay. So habang tumatawid po tayo mga kakaaro para maghanap ng makakain dahil gutom na po kami. Ayun mga kakaaro, dito po kami napadpad. Nandito po pala kami sa Let's Go to Heaven! Gutom na ba ako? Hindi. Bakit go to heaven? Meron palang lugaw na go to heaven. So ayan mga kakaaro, tikman natin ang go to heaven. Kasama po natin ang Pangasinan Vlogger. Kaya pwede ka nang umorder. Kaya kanya-kanya na po kami nagsi-order. Kaya ito na yung in-order namin. Kaya tikman natin ang go to heaven. Agi, masamsami. So ayan mga kakaaro, nakasakay na po tayo dahil pauwi na po tayo. Sa wakas nakarating din po tayo at nakauwi na din. So ito na po yung certificate natin mga kakaaro. Ay ipagkukumulad ding-ding ne. Salamat, jabal banget. Pwede kayo namin, takawat tilalamot na certificate. Bye-bye lang mga kakaaro.